mas masarap daw siyang magmasahe. Ano kaya ang ikinasarap ng kanyang masahe? Alamin nga natin. Panoorin po natin ang ating episode ngayong gabi. Narito. Sino ang inireklamo mo? Inireklamo ko po, yung dati kong estudyante, trainer ako, oh. si me, si Manilin Asmane. Okay, Asmane, si Manilin. Pero kayo po ay certified, certified masahista. Ilang taon na kayo nagmamasahe? Almost 10 years na po. Matagal na rin ha, pero parang late na kayo nag-umpisa kung 10 years pa lang. Kasi ma'am, nakakapag-abroad ako dahil sa pagmamasahin. Ah, nag-abroad kayo. Tapos every time na mapapasoy yung ano ko, lisensya ko sa TESDA, uuwi ako. Babalik kayo. At least hindi kayo nagt-TNT, diba? Mabalik talaga kayo para dyan. Ano naman ang reklamo niyo sa kanya kay mane? dito sa dati mong estudyante na masahista? O paano po ma'am? Trainer ako, estudyante ko lang siya mas marami akong customer. So siya pa nangihingi sa akin ng mga client. Sasabi sabi niya, tatay, wala ang gatas mo anak ko eh. So awa ko, may puso naman ako, bibigyan ko siya. In the bigla akong tatanungin ng mga polis naman dati kong mga customer, totoo ba yung chismis sa'yo? Ginalaw mo yung asawa niya. Sabi ko hindi naman. Oh, oh, oh. Ginalaw mo? Teka, teka, Nahil, nalito ko. So and as uh, so si Mane ay may kinakasama o asawa. I don't know. Okay. Basta so what niya do you think niya. you know? Wait, wait. Let's talk about this. In English <laughs> in English ako. Okay, hindi. hindi. Tatay Bonifacio, pinapa lang kita ha. So ang sinasabi mo, eto si ma, si Mane, na dati mong uh, estudyante, ay may asawa. At chine ka ni Mane na ginalaw mo yung asawa niya. By that time, ma'am, naawa nga ako. Okay. Ang service na nga lang ibabayad sa akin, 50 pesos. Eh, ang single ko, 350 per hour. Okay, pero may para... trangkaso yung asawa niya nung that day. Ah, may trangkaso. Siya nung naman, na nag-arrange ng service sa labas. May trangkaso yung asawa niya nung araw na yon, minasahi mo. Oo. Oh. Okay. Tapos saan si Mane nun? By that time, nasa labas din siya, may customer. Kaya lang, na-cancel, na kami. Eh, yung bahay naman nila, see-through. Wala nang itatago. Oh! mamasahihan lang kayo, Tatay Bonifacio? Yes, kasi may trangkasyo yung asawa niya eh. Ah, okay, pero ano yung sinasabi na si Mane ay nag-nanulot ng mga kliyente mo? Yun na rin nga, sinisiraan niya ako. The more na nagkukwento siya ng pangit, at the same time, kinausap na rin ako ni Father. Sabi ni Father, Tatay Boni, naging isa ka na lang apostolado. Ano yung naririnig namin? So, uh, So it's nasira burden na to my heart. Oh, na wala ka masyado. Ay, naku. Nagrurusabi ako gabi-gabi. Mm -mm. Tapos si mga polis, si mga sindalo, na napagaling ko, wala na, wala na sa tera. Ngayon, nakagalakan na lang ako. Ngayon, niloko na yung pride ko. Oh, uh, every time na pupunta ko, yung mga inihilut ko, ang mga anak. Mm -mm. Kukulit, lahing ko na lang yung kalakal. Hindi na ako mangangalkal. Chichika, Totoo ba yung Kuya Boni, Tatay Boni, Lolo Boni? Oo. Kasi Alagang na... May nangyari sa inyo nung asawa niya? Mm -mm. Nasiraan ko, ka kasi. Kaya ganyan na nawala ang tiwala sa ng mga tao. Nagalit ko tuloy, binuntong ko sa cellphone ko. Lalong nawala na ako ng pagkakakitaan. Wala na akong contact niyo sa mga dati kong client. Mm -hmm. Para maging malinaw para sa lahat, eto na siya ang masahisang nanulot daw ng kliyente. Huh? At nanira pa kay Tatay Bonifacio. Bonifacio. Oh. Ay, totoo ba ito? Manilin, pasok! Ay, sumane! Si Deret ang tanong, Manilin. Sinasabi ni Tatay Bonifacio na sinulot mo ang kanya mga kliyente at siniraan mo siya hanggang sa siya ngayon ay wala nang nagtitiwala sa kanya. Hindi ko po kasi makalimutan yung ginawa niya sa asawa ko. Marunong naman po ako maghilot eh. Bak Sige Manilyn, ano ito? Ano itong gusto mong ikwento na hindi mo makalimutan na ginawa sa asawa mo ni Tatay Bonifacio? Galing po kasi ako sa home service. Oh, oh. Pagdating ko po, trapal lang po yung pinto namin. Pagdating ko po, hiniling. Ito ba yung trapal na green or see-through na parang plastic? Lang. A green Okay. Tapos po, pagtingin, naka-ano na po kasi yung asawa ko, naka-brief, tumatayo yung ano niya. Yung naka-tayo yung ano? Ano naka-tayo? Sorry, ha? Dalawa lang sila doon. Pag-uwi mo, nadatnan mo si Tatay Bonifacio. Hindi po kasi ako naniniwala kung walang nangyari sa kanila. Minamasahe eh. yung asawa mo. Tapos yung asawa mo naka-brief lang. Opo, tapos kinaladyad ko po siya pababa. Sabi ko, bakit ikaw yung naghihilot? Yan, dapat ako. Kasi marunong naman po ako maghilo. Mm -hmm. Okay, nangangailangan ng tulong yung asawa mo eh. Nasa angka, may trakaso. Dapat tingnan niya ako. Oh. Hindi eh, hindi ko maghihilot ka yeah, kasi, kasi nagawa ako na mister mo. Pero bakit pumayag ang mister mo na si Tatay Bonifacio ang maghilot? Kasi nga daw po inaapoy siya ng lag na tagpapaliwanag siya sa akin. Okay, so kanino ka naiinis? Hindi lang ba kay Tatay Bonifacio pati dun sa asawa mo na pumayag? Opo, magpahilot. Opo, din po ako dun. Okay. Kasi dun siya nagpahilot. Sorry ka, Giora. Ay! Matanda na kasi yan eh. Kahit ako matanda, dapat. Naus ka na kasi. Nirespeto mo ako. Basta arugin, tatama ka mo, tatawagin mo akong tatay. Pero lapastangang ka rin lang pala. Mm. Tore Totoo bang pinagkalat mo ito sa mga kliyente hanggang sa nawala na siya ng kliyente? Okay. Ano sabi mo kanina? Dinatnan mo, nakabrip tapos? Tumitigas mo kasi yung ano. Yung ano? Yung pa, yung Ah, yung ay, nako, teka lang ha. Teka lang, teka lang, medyo umiinit. <laughs> Kuya Edmond, yung tanong ko sa iyo kanina, merong nangyari habang ikaw ay minamasahe ni Kuya Benefacio? Meron o wala? Sabi mo yung totoo. Wala po, ma'am. Walang nangyari? Wala po, ma'am. Okay, nanggaling na mismo kay Edmond yan, ha? Pero madalas ka bang magpamasahe kay Kuya Bonifacio? Hindi, ma Hindi po, ma'am. Time lang y okay, lang na po. Okay, yung first time lang to. Okay. So, malakas ang loob para sabihin ni Tatay Bonifacio na sabihin mo ang totoo. Ulitin ko, ang totoo meron o wala? Wala po, ma'am. Walang nangyari. Okay, Manilin, anong masasabi mo na talagang wala namang nangyari? Talaga ako maniniwala kasi manya. Ay, sikura ka, ma. Sukyo ra ka, madumi isip mo. Okay. Manilin kasi mukhang nasira mo pati ang trabaho at ang pagkatao ni uh, Tatay Bonifacio. Yung asawa mo nga hindi mga, makapagsalita sa awa sa akin. Isipin mo, binaba ko pride ko. Estudyante lang kita, trainer mo ko. Nag-usap ba kayo, Tatay Bonifacio, bago kayo pumunta rito? Ano nangyari, eh. Manilin? Pinagsisiksikan niya sa sarilan na Meron, meron, meron. But alam ng Diyos eh. Oh. Um, Edman, malaki na yung utang mo kay May Ann. Tatlong libo na. At ako'y asar na asar talagang madinig sa mga mangungutang. Dito, sa programang ito, palagi na lang dinig mo sa mga nangutang. Babayaran kita pag nagkapera ako. Ano yon Hello? Pakipag-aralan nga yun sinasabi nyo. Babayaran kita pag nagkapera ako. Eh, nang lumapit ka sa akin, ipinagkatiwala eh, ko yung pera sa iyo. Ngayon, ako pa maghihintay. Pag tayo po ay nangutang, meron tayong responsibilidad na magbayad sa utang. Utang na loob. <laughs> Gaano man kasama ang pangyari, Bonifacio, you claim to be uh, apostolado. Uh, ang lahat ay may katapat na katatawaran magaganap lamang ang kapayapaan sa daigdig at sa ating puso pag marunong tayong magpatawad. No? Ano mang sama ang ginawa. Kay Mane, kung totoo man na siniraan mo siya sa maraming tao na naging dahilan ng pagkawala ng kanyang cli clientele, dapat pagsisihan. Ang kapatawaran ay iginagawad sa mga taong nagsisisi at sa pagsisisi mo dito magsisimula ang panibagong buhay siguruhin lamang na totoo ang pagsisisi then you can be friends again yun